Isang araw mga kahangling, nung nakaraan po, gumawa po tayo ng puto buong with cheese or that. Ngayon naman po, isi-share ko sa inyo kung paano gumawa ng easy bibingka na filling Ensaymada. This is very easy Bibingka recipe na pwede po nating pang merienda, pang breakfast, at higit sa lahat, pwede po nating gawin pang negosyo. So, tara, simulan na natin. First, uunahin po muna natin pagsamahin ang lahat ng dry ingredients. Kailanganin natin ng all-purpose flour, white sugar, salt. Importante po ito dahil ito po ang ating flavor enhancer. 2 tablespoons of baking powder para umansa po ang ating bibingka. Ngayon naman, ilalagay na natin ang ating wet ingredients. Unahin natin ang melted butter, one cup of water, next, isusunod naman po natin ang ating 1 1/4 cup of coconut milk, 4 pieces of eggs, and grated cheese. 1 cup lang po muna gagamitin ko kasi the rest 1 cup po ilalagay po natin later for toppings. So, ganito lang po siya kadali guys ha. I-mix lang po natin lahat ng ating ingredients sa ating bowl. So, mix lang po natin siyang mabuti. So, i-mix lang po natin ito. Ganito lang po siya kadali. I suggest po, yung gagamit na lang po kayo ng coconut milk, yung mga nakapack or nakakain kasi po para hindi na po tayo pipiga pa ulit. Just continue mixing it until wala na pong buong flour. So, wag nyo rin po siyang i-overmix kasi titigas din po siya. So, ngayon, eto po yung molds na gagamitin natin. Actually, binili ko lang po siya sa online, worth 180 pesos. 12 pieces na po siya. Bali 4 inches ang haba niya, then yung taas niya is 1 inch po. So, syempre, bago po natin ilagay yung dahon ng saging sa ating molds, kailangan po muna natin painit ito sa apoy. So, tara, papakita ko po sa inyo kung paano. Bali, ito yung ating dahon ng saging. Sasala lang po natin siya sa mahinang apoy. Ngayon po ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya nilagay sa ating molds. Ito po yung dahon. Kinat ko lang siya by ito kanina. Yung pinainit natin. And then, push nyo lang siya sa gitna. Tapos this is A. Bakit po kailangan pa natin ipainit ito sa apoy? Yung dahon ng saging. Para po maging flexible ito at susunod dun sa shape ng mold mo or pan mo. Aside from that, syempre, para mamatay na rin po yung bacteria na meron sa dahon. Okay? Mas maganda na rin po kasi safe tayo. Gugupitin nyo lang po yung sobrang dahon sa gilid. So, ayan. So, eto na yung ating mold na with dahon ng saging. So, ganun lang po siya kadali guys. So, next step natin, ilalagay na po natin ang ating mixture sa ating molds. So, kung meron kayong measuring cup, mas better po para pantay-pantay po. So, gumamit lang po ako ng 1/4 cup. Sa say, pwede po ba gumamit ng rice flour? Yes po, pwede po tayong gumamit ng rice flour po dito. Ang traditional po talaga na bibingka is gawa po sa rice flour and coconut milk.
Then, niluluto ko nila ito sa clay pot na may uling sa itaas at sa ibaba. So, syempre, hindi po tayo gagamit ng uling dito. Dahil gusto natin madali ang buhay lagi. So, huwag natin pahirapin ang buhay natin. Gawin natin madali ang lahat. Pero alam nyo ba, aside sa salted eggs, pwede nyo rin po siyang lagyan ng toppings na coconut with sugar. Or, yung gagawin ko na may cheese and buttercream on top. Baka po may magtanong dyan, pwede po bang gawin po Bibingka Recipe po ito? Yes po, pwede po. Gusto nyo po ba? Tara, babalik natin atin itong huling nilagay natin na mixture. Balik muna natin kasi gagawin natin siya ube. Gagamit lang po tayo ng ube flavoring or ube powder. So, ayan. Mix nyo lang po siya. Kung may ube dyan po kayo sa bahay, mas maganda po kasi mas masarap po siya at siguradong mag-enjoy po ang kakain nito or ang inyong mga customer. So, ayan. Balik na natin siya sa ating molds. Pero yung ube dyan po, huwag niyo po siyang isasama dito sa ating mixture. Bali, kapag halfway na po ng baking nyo, saka nyo siya ilagay or itoppings nyo na lang din po siya. Ngayon, kung tapos na natin siya ilagay sa ating mold, ilagay na natin ang ating salted eggs. Bala na kayo kung gaano kadami. Pagtapos na natin siya lagyan ng salted eggs, pwede na po natin siyang isalang sa ating oven. Isalang niyo lang po siya sa 45 degrees Fahrenheit or mga 25 to 30 minutes or mat until lightly brown yung color niya. So, ibig sabihin, luto na po yun. Pieces A, paano po pag walang oven sa bahay? Huwag po kayong mag-alala dahil gagawin po natin ang paraan yan para maluto natin itong ating bibingka. Siguro naman po, lahat tayo may kawali na sa bahay, ano? So, eto po ang ating gagamitin. Ayan. Naglagay po ako dito na wire rack lang sa gitna pero wala po siyang tubig. Meron, konti siya. Pagpasensya nyo na. So, eto. Pinatong ko lang yung wire rack dito. And then, dito na natin ipapatong yung ating bibingka. So, eto. O, diba, nagawa natin siya ng paraan. Susunod na lang po natin yung mga natira later. So, tatakloban lang po natin siya. And, syempre, bubuksan na apoy sa medium heat. Check nyo na lang po siya until mag-lightly brown. Ibig sabihin, luto na po yun. So, tara, habang nagluluto po tayo, gagawin na po natin yung ating frosting or yung buttercream. Kakailanganin natin ng 1/2 cup of white sugar and 1/2 cup of butter. At nilagyan ko rin po siya ng 1/4 teaspoon of vanilla. Siyempre, gagamit tayo ng mixer para mahalo natin siyang mabuti. So, eto na yung ating
frosting or buttercream. So, ayan. Kung napapansin nyo, medyo white na siya, medyo fluffy na rin. So, pwede na natin siya ilagay. Lalagay nyo lang po ito kapag malamig na yung ating bibingka. Alright, titignan na natin kung naluto na yung ating bibingka. Charan! Yan. So, alright guys, ito na po yung ating bibingka. So, ngayon, para maging feeling ensaymada siya, ilalagay na po natin ang ating buttercream or frosting. Ayan, simulan natin. Lagay lang natin sa ibabaw nyo yung ating buttercream. So, gumamit lang ako ng maliit na kutsarita. Pwede nyo pong alisin na muna rin sa molds bago nyo po ilagay yung ating buttercream. So, hindi ko muna lang siya inalis dahil para mas mabilis lang siyang ilagay yung frosting. So, ngayon, lagay na natin yung ating grated cheese. Alright, this is it. Pansit. Ito na pang ating bibingka na feeling ensaymada. Tara, tikman po natin. Madali lang po siyang tanggalin sa dahon ng saging. So, Wow!